Welcome sa ating channel kamestire Ngayon ating ipagpatuloy ang ikalawang yugto sa pinamagatang ang lahi ni Adan Kung mahilig ka sa mga ganito Pindutin mo na ang bell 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 at iklik ang subscribe para lagi kang updated kung meron kaming bagong i-upload tulad nito This video is completely opinion only whatever is in this video is only based on me and we are not responsible for it this video is not about to hurt any religion or nation magpatuloy tayo sa pinamagatang ang lahi ni Adan Genesis chapter 5 verse 19 nabuhay pa si Harid ng 800 years at nagkaroon din ng iba pang mga anak Genesis chapter 5 verse 20 Namatay siya sa gulang 962 years. Sa edad at sa panahon ni Harid na 962 years, dito ay laganap na ang mga tao na nagmula sa lahi ni Cain at sa mga lahi ni Seth na pinagmulan nila Adan at iba. Marahil ay naglaho, naghalo na ang kanilang mga lahi. Sa panahon na ito ay nagsilang na ng magaganda at pangkaraniwang mga anak na babae ang mga mortal. Kaya nang makita na mga nilalang na ito ang mga babae at magaganda, nagsipagpili ang mga ito at kanila itong inasawa at inanakan. Ngayon, kung sila mga anghel na nagmula sa langit Malamang na sila ay mga espiritual na nilalang. Pero, parang hindi. Sapagkat, una, meron silang sariling physical na katawan na tulad nating mga tao. At kung sila ay mga espiritual na nilalang, bakit nila ata gutom sila sa laman? at marunong pang pumili ng magagandang babae. Marahil na ang mga nilalang na ito ay bumababa sa utos ng nakatataas sa kanila upang bisitahin ang mga may buhay sa kalupaan ng planetang Earth. At dahil nga nakita nila na magaganda ang mga babaeng anak ng tao, mas binabuti nilang suwayin ang ipinagbabawal ng kanilang nakakataas maibsan lang ang kanilang pananabik sa sexual na pangangailangan ng kanilang katawan. Sumalinaw so na hindi nga spiritual ang mga ninilang na ito. Patuloy tayo. Genesis chapter 5 verse 21. Ano napot limang taon naman si Enoch nang maging anak niya si Mithusalim? Genesis chapter 5 verse 22. Tatlong daang taon Pang nabuhay si Enok nakasama ang Diyos at nagkaroon ng iba pang mga anak. Genesis chapter 5 verse 23. Umabot pa siya ng 365 years. Genesis chapter 5 verse 24. At sa buong panahong iyon ay namuhay siyang kasama ng Diyos. Pagkatapos nawala siya sapagkat kinuha siya ng Diyos. Si Enok ay anak ni Harid. Sa panahon ni Harid ay nagsibaba ang mga hukbo ng mga taga-malalayong kalawakan sa bundok Hermon. Ibig sabihin dito na nasa kalupaan ng planetang Earth ang mga nilalang na ito at humahabilo na sa mga tao sa araw-araw ng buhay. Dahil nga sa kakaiba nilang mga nilalang, na hindi magawa ng ordinaryong tao, ito'y ikinamamangha nila sa tuwing magkakaingkwentro nila ito. Ayon sa Dabok o Enoch, ang mga nilalang na ito ay may matataas na antas ng kalaman. Kaya itinuro nila ang mga sa mga tao ang kanilang kalaman tulad ng pang-aakit at gumawa ng kapabalaghan. Kabab at higit pa, may mga dala pa itong mga halaman at ipinakilala nila ito sa tao. Itinuro din nila sa tao kung paano gumawa ng metal at ginawa itong sandata. Kaya hindi malayo na ang katagpo ni Inok na kinikilalang Diyos ay isa sa mga bumababa dito sa kalupaan ng planetang Earth. May posibilidad din na ang sinasabing kasama ni Enoch ay ang tatlong nilalang na mas kilalang Diyos Panginoon o Yahweh. Malinaw dito na ang Diyos Panginoon at Yahweh ay mga kauri nila ang mga bumababa na mga hukbo ng nagmumula sa malayong kalawakan na tinatawag nilang mga fallen angel o mga anghel na hinulog daw dito sa lupa. Marahil na naunang bumaba ang tinatawag na Diyos, Panginoon at si Yahweh at ang Diyos na si Inlil ang pinakaunang bumababa dito sa lupa lupain ng planetang Earth. At sa kanya nagmula ang mga malala, malalahiganting mga nilalang at malahiganting hayop at mga puno at halaman. At ang sumunod sa pagbaba ay ang Panginoong Inke. Sa kanya naman nagmula ang buong life form sa buong planetang Earth. Partikular sa komplikadong buhay na na-experiment niya ang tao na sinaadan at iba. Si Enlil ay ang Diyos na tinatawag at si Enke ang Panginoong tinatawag at si Yahweh ay ipinangalan na lang ito sa mga nagpupuklara, nagpupukraba upang magkaroon ng pangalang maibabanggit. So napakalinaw na na may mga pisikal na katawan ang mga nilang na ito. Kaya nga, ang sabi ng Genesis chapter 2 verse 2, dinapos niyang likhain ang lahat ng ito sa loob ng anim na araw at siya nagpahinga sa ikapitong araw. Bakit? Sabagat tulad siya, nating mga tao na may physical na katawan na kailangang ipahinga kung ranasin ang pagod. At para tayo, makakasiguro, basahin natin ang Genesis chapter 1 verse 26. Likain natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Ito pa, patibay, na may pisikal nga na katawan ang mga nilalang na ito. May larawan at kawangis pa nating mga tao ang mga nilalang na ito. At ito pang karagdagan. Basahin natin ang Genesis chapter 3 verse 22. Katulad na natin ngayon ang tao. Ayan. Yan. Matibay po. Talaga. Natulad natin ang Diyos. Panginoon at si Yahweh. Na may physical na katawan. Hindi sila mga spiritual na nilalang. Pero ganun paman, ang ating natuklasan, dapat pa rin silang luhuran at igalang sa pamamagitan ng pagtingala sa kalawakan bilang pagkilala sa ating pinagmulan at yumuko bilang pagsunod sa kanilang kagustuhan dahil sa kanila nagbula ang sangkatauhan sa pamamagitan ng may mataas na antas ng kaalaman dahil hindi lubos maunawaan nating mga tao kung sa ating panahon ngayon ay matataas na kaalaman sa mga teknolohiya, teknolohiyang pangsinsya, ang kalupaan, ang karagatan, ang katubigan sa ibabaw ng lupa at katubigan sa ilalim ng lupa, ang mga bituin, ang mga buwan sa bawat planeta, ang araw, ang walang katapusang kalabakan ay Una o nandiyan na bago pa bumaba o makilala natin ang tinatawag na Diyos, Panginoon at Yahweh. Ang Diyos ay may pinagmulan, ang Panginoon ay may pinagmulan at ang Yahweh ay may pinagmulan. Kaya hindi malayo na sila ay may katapusan. Sa tatlong talatang ating nabasa, ay matibay na sila ay katulad nating mga tao. Nangangailangan ng pahinga. Dahil tayo ay dumadanas ng pagod hanggang sa kamatayan. Ang langit, base sa mga paniwala ng marami, ay mapayapa daw ito. Ito na raw yung buhay na walang hanggang. Kapayapaan at kapanatagan. Yun ang inakala ng marami. Ngunit ang katotohanan ay mas panganib pa ito para sa mga nagnanais nito na mga tao. Kung ang mga nilalang doon na pinag, pinaniniwala ang nagrebelde sa Diyos, tiyak na nagigira din sila doon. Napangiti lang ako. Pero basahin natin ninyo ang buong aklat ni Enoch. Wala kang mababasa na mayroong kapanatagan ang sinasabing langit. Kaguluhan, patayan ang iyong mababasa kung totoong langit nga ba ito ang pinagdalhan kay Inok. Paano ka mapapanatag doon sa langit na sinasabi, eh pinagpapatay nga ni San Miguel ang kampun ni Lucifer na nagrebelde sa Dios at inuhulog pa raw dito sa lupa ang mga masasamang anghel at nagdeklara pa ng Armageddon ang Dios para linisin ang langit ngayon tatanungin ko kayo gusto mo bang pumunta ng langit eh hindi ka naman makapunta sa langit kung buhay ka pa. Kailangan pa namamatay mamatay ka na bago ka pa makapunta. So hindi ka makakailag kung nag na ang mga nilalang na ito. Totoo yan na mag magulo ang sinasabing langit. Tingnan niyo sa mga estatua ng mga santo. May mga nakasakay sa kabayo at may hawak na espada. Diyan palang kita na na palang walang katahimikan ang sinasabing langit. Hanggang dito na lang, ka mystery. Sana ay may natutunan ka sa talakayan na ito. Paalam!